Tawagan ako si Jinwaki. Nagpalitan ko ni Nay Amerikano naghatag sa ako kwarta pala niya kung palitan. Oh my God! Day! Day, na chika pa. Wait lang ako, chika. Di ba ka nang totoong una, nilagchat sa ako Amerikano. Na, ito sa taas na kamong chat. Day, natalo na ako siya, day. Ano lang, nag-post ako dito na, ako siguro ang walay ka dito sa pang reporting. So, dito, naibay makabutang translation sa ubos, English, nabasan sa mga Amerikano. So, nag-comment si, Aaron Ormo. So, karon day, yung ipadala ng kuwan, day, deliver yung ipa-LDC. Day, tsada kaya deliver, day. Sa? Kaila kay Ormo? Dili man kay ako. Ano siya kay ako ra daw ang first nga na Pilipino na nakachat. Ha? Kachat di Japan mo siya? Dili man basta ako yung una day. Karong ganing day sa February 30 iya ko pa ang kwarta. Kay lagi katong wala igata sa mga anak. Di ako ang Amerikano day. Sorry, pero kuwantalo naman kay Kunia. Kaya naman kay Kunia, na-chika na ako akong buong pagkatao dito sa iya. Na day, ako yun ako una day. Uy, day, ay pag-inana. Dili man, kung gusto ni mo na, gusto ka magparya na sa ako ni Amerikano, pagkita lang takadalan man siya friend. Na day, ako man una nakita day sa iya day, dili ka dapat mangilog. Sige, kung na may mga convo, ipapasa sa ako. Muna dia karon nadigid day tigyon ako ni yatag day kadagana na nga dato tungod dali ko ang pagchat-chat sa mga sa dani nang di ko maasa pag nag-support ako asawa na huy pag ingon na dili porkit dani na nga nahitabo nagsikan ako na ang imong Amerikano manin na ako wala ko kabalo na imo nag-chat-chat pud man di mo dani tas inana masuko na rin ka sa ako unsa di akong gibuhat sa imo imalay ko ba na imo ning Amerikano saan man mas ako man siya nakuha in love. Uy! Uy, patayan ko. Inay ka, Peter Dan. Mas mo ang tapos nito. Patayan mo ko, eh. Plus. Jip to bag. Saan ka? Iinis ko siguro sa Shima ba? Ako lang to, chat-chatan. Mag-chip ko lang siguro.